good afternoon. It's me again. So today, let's do division of fractions. So in dividing fractions, I'll give directly example on how to divide fractions. Like this, 3 over 2 divide 1 over 5. So ang pinakauna natong buhaton is, before ani advertise ako let's get to know what is reciprocal. Sa Bisaya, yung reciprocal is kabaliktaran. Say for example, unsa may reciprocal ni 3 over 5. The reciprocal of 3 over 5, baliktaron ra gyud na siya ga. Bali, ang baba isa ka sa taas, unya kanang numerator himo ang denominator ibaba siya. Ano lang siya ga, ibaliktad lang yun siya. Another, what is the reciprocal of 1 over 2? Ay, ibaliktad lagi nato na siya in looking for the reciprocal. Mahimo na siyang si 1 na dria, si 2 na sa taas. Pero ayaw siya nga na nga biyay Ang reciprocal jud ni 1/2 is directly ibutang nga 2. Kay 2 divide by 1, the answer is 2. Kung reciprocal pangitaan tag reciprocal. Another, what is the reciprocal of 20? 20 unsay reciprocal ni 20? Unsaon siya pagbaliktad? Kanang any number, it has a denominator of 1. Understood siya nga na siya denominator nga 1, kaso no need na nga ipakita. Kay ang 20 divide by 1 kanang bar, that is divide by ana. Ang 20 divide by 1, 20 man lang gihapon. So kung kwaon nato ang reciprocal, pwede na pod ipakita nato, himo na tong visible si 1, and then baliktad dayon ta para makuha ang reciprocal. That means si 1 taas, si 20 sa baba. So I hope na gets na si reciprocal. Okay, let's erase this. Basta ang reciprocal baliktad lagi na siya. Okay. Unsa di ay rule on how to divide fractions? Unsay kalabutan ni sa reciprocal? First is copy the first fraction. Just copy 3 over 2. And then after ana ayaw sa butang ni dire ang operation in between. Ang ikaduhang fraction which is 1/5 ato ang ibaliktad like this. Si 5 nga naa sa baba, itaas na. Si 1 nga naa sa taas, ibaba na. Ginapakita ang over 1 kay para unig times nato unya, ang ato ang mata straight ra gyud di siya mahiwi. And then after again si first fraction copy. Pagkahuman nagkopya, ang kanang ikaduhang fraction, get the reciprocal or ibaliktad. So, ang kabaliktaran ni 1/5, 5 over 1 or 5. Pagkahuman ang nagbaliktad, proceed dayon ka sa process of multiplication. Ang process sa multiplication is, pababa ta. Ang process sa multiplication is, taas times taas over baba times baba. Numerator times numerator over denominator times denominator. So, times na ta. 3 times 5, you have 15. Sa baba ta. 2 times 1, you have 2. So, mabahin ba perfectly si 15 into 2 na walang labis, walang kulang? No, dili na. Kaya na ay sobra nga isa. So, body pasabot, 15 over 2 is the answer. The other way on how to divide fractions is like this. 3 over 2, same gihapon, para makita nato same na sila answer. Divide by 1/5. Mao ni ganahan sa mga bata. Like, equals. Ang una nga buhaton, do a cross multiplication. Kaning si 3, partner niya dria sa baba, kaning pod si baba nga 2, partner niya sa taas. No need, not necessary nga ipakita gid nato nga nag-cross ta. Ako lang ipakita sa inyo para ang mata nato naagyoy basta. Diri ata mag-una 3 times barsa ka 3 times 5 you have 15. Kanina po 2 times 1 you have 2. So
tanawa, same lang yun ang ilahang answer. Same lang yun. Another, dali naman ang division. 5 divide by 1 over 6. Ano lang? Equals. Kinsa gani itong ikaduhang fraction, you have 1 over 6. Bisang pag si number ang maadriya nga si fraction ang naa dito, mao gihapon nato ang buhaton. Ang atong buhaton is copy this one, the first, ma-number man na or ma-fraction, and then ayaw sa na ikopya, then kwaon ang reciprocal, ang kabaliktaran ni 1 over 6, that is 6. Or ako yung ipakita ha, ang kabaliktaran ni 1 over 6 is 6 over 1. Pero, ayun na ipakita kay 6 divide by 1, the answer is 6. Ayun na ipakita ha. And then proceed to the process of multiplication. 5 times 6, you have 30. So 30 is the answer when you divide 5 to 1 over 6. The other process, C, D. The other process, same gihapon. Mag-cross ta 5 divide by 1 over 6. Basta ingani na gani ang sitwasyon, ga-over 1 ang mga bata ana. Kay kung dili sila mag-over 1, unig abot bitaw nila sa process na mo-proceed na sila sa multiplication, kay magkaana-ana ilahang mata o dili mas straight, laban pag wala nagkabalintuwad pag kupya-kupya. Okay, magpakita kog over 1 para makita ninyo ang proper partnering sa pag-times sa cross multiplication. Equal sign ta, that means nag-start na ta to get the answer. Bar sa gid ka, and then cross multiplication, bali ang partner ni 5 is 6. 5 times 6, you have 30. Sa baba na po, baba. 1 times 1, you have 1. Equals. Ang 30, divide sa 1, automatic 30. So, same lang ang iyang answer. Ano lang siya. Ano lang kasi yan ang division. So, another na po, example, nga kanang si number na dito. Another example. Hala, wala ito nag-include ko on pink ako dito. Negative ta. Negative 2/3. Pwede lang natin ikulong. Divide by saman. Divide by 7. Yan. Negative 2/3 divide by 7. Sa pag-multiply gani sa mga sign, sa pag-divide gani sa mga sign numbers, parehas sila sa multiplication ha. Basta gani dili parehas ang sign, unya mag-divide ka. Dili parehas ha. Si negative i-divide sa positive, or positive ba aron i-divide sa negative. The answer is negative. So mag-una ta sa sign para di siya mabiyaan, and then kanida yun ta. Negative copy lang sa diay. Copy. Negative 2/3. Pagkahuman, ayaw sa nakapi ha. Ato sa nang kwaon ang reciprocal. Like mag-over 1 ta. Ibaliktad na siya. That is 1 over 7. Then, proceed to the process of multiplication. Equals. Adriana dito mag-negative. Negative, it times sa positive, the answer is negative. Dili, parehas ang sign, o niya mag-multiply ka, the answer is negative. Bar. Proceed naman ta sa multiplication. Di, taas times taas ta. 2 times 1, you have 2. Sa baba, 3 times 7, you have 21. Muna na yung answer kay wala naman, dili naman siya ma-reduce. Kay si 2, mabahin siya into 2. Pero si 21, dili siya mabahin perfectly into 2. So this is the lowest term niya. Negative 2 over 21 is the answer. I-reson ako ni dria ha. I-reson ako na. Kay mag-cross ta dria. Same gihapon mag-F ta. F. Negative 2/3 divide sa 7. Okay. Kung di ka gusto magkuha sa reciprocal, kani nga rule, pwede naman ta mag-cross. Sa pag-cross, ginaubiran yun na sa mga bata ang whole number of 1. Kay para dili masaag ang pananaw nila. Proceed ta. Equals. Cross dayon ta. 2
times 1. Diretso ka negative ha. Kasi negative, 8 times sa positive, the answer is negative. Unlike sign man, nag-times man ta. Unya, unlike sign, negative is the answer. Mag-una ta sa sign kay para di siya magyaan. 2 times 1, you have 2 over. Sa kanina pong isa, 3 times 7, you have 21. So, negative 2 over 21 is the answer. Parehas ra ang answer. So, which is which, pamili lang mo sa gusto ninyo nga pamaagi. Thank you.